sasalan ko doon sa malapit sa atin pong mga Nag-short. Tumatay yung ilaw. sound system. Ayan. So wag po natin masyadong dikitan yung ating pong mga sound system baka matumba po. Ano po? So wag po tayo masyadong sasanda sa ating pong mga nakapost dyan na sound system. Maging sa ating pong LED wall sa may bandang kanan ko po. Parang medyo may sobrang lapit na po sa wall. Okay po, all set na ang Agustin Abadilla Elementary School!
ang susunod po ay masasaksihan natin ang performance naman. Ito po.
Muli po, request po natin sa nag-perform na malinis natin ang ating area. Ano po? Ayan, ang Rosario National High School ay susuklan ng Yan mga bata pa lang.
Okay, all set na po ang Santo Rosario Catholic School.
pala yun.
ibibigay nyo yung performance nyo ng todo-todo. Patingin pa lang yan. Mukhang nabitin sa expression ng mga bata, bitin na bitin po eh. Okay. Maraming salamat, Silangan Elementary School! Ngayon naman, maraming salamat, Rosario Elementary School! Okay, maraming salamat, Bagbag Elementary School! Ngayon naman ay maraming salamat, Bagbag National High School! Okay, so bigyan natin ang susunod yung 1 minute now. Okay, Rosario National High School, wait for my cue.
Okay, so go back to your position mga anak. Okay. Okay lang yan mga anak. Go back to your position. Okay, your 1 minute starts now. Okay, maraming salamat Rosario National High School! Ngayon ay maraming salamat Science Technology Institute. Ngayon naman po ay maraming salamat Santo Rosario Catholic School.
Ngayon,